Alright, what is up mga kapotpot? Mr. Knuckle here, and welcome to the vlog. So welcome sa part 2 ng ating 10,000 PMS dito kay Felicia. And right now, I'm with Brian ulit. So samahan niya ako service center, punta kami para this time naman, ang papalitan guys yung bearing. Yun nga, sabi ko sa ending nung part 1 is yung may problema to sa bearing. Kaya dito pa rin, main road. Okay, so samahan nyo na lang kami sa aming activity as we have this bike repaired by the authorized service center or by the Hardcore Brothers. Alright, so here we go in 3, 2, 1. Sorry sa dead air. Medyo pas-pas to mag-drive sa loob. Alright, so we're on our way. Ortigas Center na kami. And pinauna ko na si Brian para naman as we drive medyo may nakikita kayong magandang view sa harapan natin. Okay, so to those of you who just tuned into my channel, I'm Mr. Knuckle and I'm a motovlogger, feeling motovlogger. Okay, so right now I'm using Felicia. Again, we're on our way to the Royal Enfield Service Center. Woohoo! And together with me is Mr. Brian Chang, and he is driving his Rusi Classic 250. So kaparehas kay Basha. So sa kanya yung mas latest gen dahil naka gold fork na yung sa kanya. Oh yeah. Sorry sa dead air. Medyo pas-pas to mag-drive siya Ayan. Alright, so monumento. Rotonda na kami. Medyo napasubo tayo dito kay Brian. Humataw wala pa tayong jacket. Ang init, and if we fall down, gas ang siko. Di na ako nag-jacket dahil sobrang init. Ilang pagka nakastop, talagang tusok na tusok yung sikat ng araw sa balat mo. Pero if you're moving naman, ako, huwag ka magbubukas ng pinto. So Bonnie Avenue ulit after Rotonda, then Ballestero. So to those of you na hindi pa alam, their authorized service center or the official service center of the Royal Enfield is yung shop na Hardcore Brothers here in Mandaluyong. Gulo mo.
Alright, dito na. Paus na. Sarado pa rin ba? Okay, so since sarado, liban-liban tayo. Right tayo dito. Next kanto. First stop, Ortigas, kapangalan ng street namin. Pangalan ng street namin. Uy, almost there. But it's so hot. And we are here. Ooh. Hi. Okay. Alright, gawa na naman. Baklas. So ganyan karami guys ang binabaklas pag magpapalit ng bearing. Anong tawag sa pyesa ulit? Steering bearing. Ano? Steering bearing. Steering bearing. So babaklasin mo lahat yan para mapalitan yung mga yan. Okay, so meanwhile, yun na, buti na lang nalinis ko na kagabi si Ima. Alright boys, so knuckle bearing pala ang tawag. So ito na siya. Pero hindi ko alam paano masasabi kong sira. Paano masasabing sira bro ang knuckle bearing? Makikita mo siya physically? Yung grasa niya, yung grasa. Kulay kalawang na. So yan. So according to the service center boys, yan, with the color of the grasa and that, I think pinunasan nila para ma-check. Yun, may puller. Alright guys, andito si Alvin. He's gonna explain to us ano tong ginagawa ko. So ito yung knuckle bearing. Yes, ito okay. Kasi napupudpud kaya lumuluwag. Alright. Ay, yung crack, parang ano na, bitak-bitak yung hindi na siya makinis, no? Okay. So yan guys, yan yung papalitan natin. Ito rin sa bago sir. Sige. And now I leave it to the experts. Sila nang bahala dyan. So at least may peace of mind tayo. Napalitan ng tamang pyesa. Tayo lang natin yung bagong knuckle bearing. Alright, ito na yung bagong bearings natin. Ayan, juicy yung ano. Yema. Yema. Ano yung sabi mo sa India? Hindi. Kinakain mo si Indy. Sino yun yung kumakain ng ano? Di daw siya nagkakasakit pag nakakain lang is umiinom. Ayan guys, so yung mga boys ganyan sila para tanggal din pagod na nagkakantsawan. Pero as you can see, they're putting grease doon sa ating new bearings. And dapat daw siksik. Yung stock na grasa is hindi ganun kasiksik, diba? Yes sir. Yun. Ilalagay lang yun. Ayos. There you go. And I do hope after this repair, good to go na si Hima. And I'm gonna install the crash guard then later on. Alright. Installation na ulit ng mga piyesa niya. New grease. Bagong yema. Bagong yema na. So hopefully okay na tong bike na to. Ma-testing na natin sa expressway. Okay. So
So, meanwhile, habang naka-service tayo dito, I can't help but notice, but ito, ang ganda ng bike ko. Wow, this is a Bullet 350 converted into a scrambler tracker. Ganda rin, 19 setup sa likod, 18 sa likod. Ay, 19 sa harap, 18 sa likod. With Shinko 705 tires. Soon. And itong si Felicia, mukhang yun ang tataakin niya. Then, kabit na, oh. Boom. So, tapos na i-assemble yung bike. Now, we're gonna be installing the engine guard, or ano tawag? Engine guard? Crash guard. So, ito. Kakabitan natin ito para dagdag bakal-bakal. Hindi pala ganun kabigat. Pero malaking tulong din yan. Para sa makina o para sa buong tumba? Kanya-kanya sir yung pag natumba ka. Okay. Tapos, yung protektahan ng ibang parts, hindi naman lahat. Okay. May mga part din na magagasgasan. Yung tangke, mapoprotektahan yun. Tapos yung paa mo. Pa. Nice. Di pa naman ako marunong lumiko ng mabilis. Higa mo lang dyan. Ayoko. So, yun. Assemble, tapos sila yung assembly nito. Then, ito na nga. Okay? So, balik ako sa inyo. Abush. Okay guys, so content na yung crash guard natin. Nagipunan ko yan. Sese, oh. Kung lumapad, tignan yung ilalim na part. Ooh. Ayan siya. So, road test lang nila yung bike. Kamusta siya. Then, we're good to go. Umigpit na. Nice. Dalo. Grabe yung pagpapaalam ginawa ko dyan kagabi. Huwag ko para maprotektahan yung legs ko. So maluwag pa. So after the checkup, try din natin. So recap lang, bago na yung bearing niya, knuckle bearing. So everything's good. So mga RE owners dyan, so make sure to book your appointment before you go here. And then pagdating nyo dito, ito si Sir Rodel ang hahanapin nyo. Siya ang sasalubong kagad sa inyo, di ba sir? Nice. Very accommodating din dito sa RE service center. So test lang kami, then balikan ko kayo. Checklist lang, okay na. This bike is good to go. Roadworthy na siya. And habang naggagawa tayo dito, may mga RE owners din na mga dumating na tumambay na dito sa service center. Woohoo! Nice one. So itong crash guard. Alright. Thank you. Bye-bye. So, tapos na rin sa ating part 2 ng 10,000 PMS, and pina-install na rin natin tong crash guard natin. Woohoo! And I like it. So, kasabay natin yung mga boys. Sabay-sabay na tayo uwi. Mga Pasig din naman. So, Risi Classic 250, GT 535 sa likod ko. Ayan, Classic 500. Una ka na bro, para makunan ko rin kayo. Kaliwa. Ayan. Ito boys. Para lang. Chill lang. Ouch. So since sarado doon, liliban pa kami. Ang smooth ngayon ng manibela ko. Hindi na magaslaw. Oh yeah, I like it.
So yun lang pala ang problema nito. Kaya pala hindi ko pag nagpa-practice ako ng no hands, magaslaw, eh yun nga yun. Pero grabe. 2,500s on my front. Mali-mali na naman English ko. Pinuuna ko na sila para ganun din. Pag ako una ang gaslaw ko. Sabayan lang natin sila. So this is Ron with the Classic 500, and that's Jay with the GT 535. So 3 variants of Royal Enfields. Kulang na lang yung Twin 650. Alright. Alright guys, patagos naman tayo dito. Wow, traffic. Dito na tayo sa Boulevard. So quick recap of what we did. Bye bye. GT 535 NMAX. Okay, so quick recap of what we did. So palit tayo ng bearing. Okay, bara-bara. So palit ng bearing, knuckle bearing, yung upper and yung lower. So we have a new parts installed on our bike. We also had some extra. That's why naipakabit din natin yung crash guard. Okay. So like what I've said, pinag-ipunan ko yun ng isang araw. Talagang gustong-gusto ko yan. And so yun. Then physical check-up ulit of the bike. They had to make sure that the bike is roadworthy. And so far, mas ano siya ngayon. Testingin natin, dumiretso pa tayo. Bitin tayo dito eh. So far, mas what do you call this, mas stable yung handling niya. Mas madali siyang makontrol, ma-maneuver. And what else? Nawala na yung palag niya sa ano. Nawala na yung palag niya sa straight roads. Okay, so bawal magbigay. At the same time, pag lumiliko tayo, hindi na siya yung parang tutumba. So those are some of the signs that your knuckle bearing needs replacement. Anong meron dito? Meron. So those are the signs that the knuckle bearing needs replacement. If yun nga, if you're on a straight road, then biglang parang ka nagwiwigil. Anong shuttle doon ah? Yun nga, parang ka nagwiwigil, hindi mo madiretso yung kalsada and everything. So yun, and feeling mo parang kang tutumba. Well, that's a sign that you need to replace your knuckle bearing. So though ang alternative doon, parang yung mga ginagawa ko sa bikes ko dati, hindi ko rin kasi naman alam. Kala ko yun yung fix or tamang pag-ayos ng problema is luwagan mo lang. Yung pala hindi.
The proper way is to replace the parts right away. Replace it kaagad. Huwag nyo nang ano. Diba? Pero if hindi talaga kaya, pansamantala. Pero wag pansamantagal. Okay, so yun lang ang difference niya. Since I was servicing a genuine parts from Royal Enfield, medyo different price lang. 2-3 sa pyesa. Dun sa labor, medyo expensive lang. Pero at the same time, I'm happy because I can use the bike properly. And at the same time, I have a crash guard. Medyo naging bulky na siya tignan. Hindi na siya mukhang payatot sa paa. Hindi na siya mukhang Johnny Bravo na malaki yung katawan. And pagdating sa legs, maliit na. Okay, so since walang stoplight, kanya-kanyaan dito. Okay, daan. And so yun ang ano, yun lang naman siguro ang aking masashare sa aking 10,000 PMS. Overall, magkano na nagastos ko? 8,000, nasa 11. Almost 11. Pero, sulit. Sulit naman siya. Okay, so nandito na tayo sa area natin and I do hope na-enjoy nyo yung activity or wala lang you find this video interesting. Don't forget to hit the like button and don't forget to subscribe as well. Okay, so I guess I'll be ending the vlog from here mga kapotpot. And again, nasa labas na mga tao guys. Let us all stay safe and stay healthy palagi. Social distancing lang. Alright? And once again, this is your boy, Mr. Knuckle and Felicia. Now signing off. Ciao. So good night everyone. Ride safe. And God bless palagi. As in palagi. Alright? Babush!